Hi guys! So ngayon guys, turuan ko kayo kung paano i-play yung ano ba tawag doon? Finger style, ganun. Basta ituturo ko sa inyo yung pinakinig ko sa iyo ngayon. So, okay. So, dapat may gitara ka. Okay? So, dapat naka-gitara. Okay. So, magbibilang tayo. So, first, second, third, fourth, fifth, sixth, seven, eight, nine, 10. So, sa 10th fret. Okay, dito. Di 10th fret. Okay. So, dito tayo sa unang string. So, yung pabilang kasi ng gitara is una yung dito sa ibaba. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ganyan. So, sa 10th fret, yan. So, kalabitin nyo. Ganyan yung tunog. Okay? So, bilangin natin na kung ilan na. Yan. Ganyan. Dapat inato kadaghan na. Magbisaya na lang ko ha. Kapoy jud Tagalog dirido. Na ano mo yan. So, tapos sa 11th fret, ayan. Ayan. Okay, again ha. So, tignan mo lang to dito. So, pagkatapos dito, dito naman. Tapos, like, 2 times, no? Yan. Okay. So, again and again. Ganyan. So, kung kamalo mo maminaw, so makuha ra ni ninyo, di ba? Ano ba? Char. So again. Yan. Tapos balik ka ulit sa 10th fret. Yan. Again na. Yan. So, yan. Tan, tan. Ay, asan ba to? Tan, tan, tan. Tapos dito ka naman. Yan. Again na. Yan. So, 2 times din dito. Katulad lang dito. So, pares dire. So, 2 times hindi mo dira. Okay? So, from the top pa. From the top. Kaya, tapos, para sa last na, ganito, di ba? Yung last natin. Na. Tapos, last na tayo. Dito tayo nag-stop. So, balik ka ulit dito. Yan. So, hindi nakita. Saan tayo nag-stop nun na? Balik tayo dito. Yan. Yan. Yan yung last. Okay, pasensya na dyan kayo mga kasi hindi ako Tagalogers. Pero
pero itry kong best ko na magtagalog dito. So, from the top tayo, no? Yan. Okay, so paspasin naman natin. So, yung yung pass forward, ganun. Yan. So, ganun yun, guys. So, ganun i-play ang basta, ganun yun i-play. So, kung nag-enjoy ka at nakuha mo to na madali, make sure to hit the like button at saka subscribe. Tapos, i-click mo rin yung kampana na yan para naman may silbi yung kampana ko dyan, di ba? So, Tagalogers naman nila yun. Ito ko, yowa. Pitaw, guys. So, kung ganahan mo na video, thumbs up. Pero kung di mo ganahan ako, thumbs up gyapon. Char. Thank you, guys.